Hi guys, welcome back to my TutorialTube channel. I'm your engineer chef and today magluluto tayo ng masarap and creamy pork ribs caldareta. So guys, ito yung mga ingredient niya. So guys, ito na yung ating mga sangkap sa paggawa ng pork caldareta. So may binili akong 1 kilo na pork ribs. So guys, depende na sa inyo kung anong part ng baboy ang gusto nyo, no? Pero mas masarap yung mas mabuto. So guys, naganda rin ako ng 5 pirasong hotdog. So guys, optional naman to kung gusto nyong lagyan ng hotdog. Pero mas masarap pag may hotdog para sa mga bata. Kailangan din natin ng 2 pirasong patatas. So kakat natin siya mamaya into cubes. Then guys, kailangan din natin ng 1 pirasong carrots. So guys, kailangan din natin ng sibuyas, mga 3 pieces. So, kasi medyo maliliit siya. Bawang guys, no? Mga 5 cloves. So depende naman sa inyo guys kung mas marami, mas masarap. So guys, kailangan natin ng 2 pirasong kamatis. So guys, kung hindi available sa inyo, pwede kayong gumamit ng tomato paste. So guys, meron din tayong tomato sauce. So 250 grams to, isang pack. So guys, kailangan natin ng bell pepper, yung red at saka green, tig-1 piraso para mas maganda yung itsura ng ating caldareta. Kailangan din natin ng 1 teaspoon ng paminta, guys. So pwede nyo naman damihan kung gusto nyo medyo maanghang. So guys, kailangan din natin ng bay leaf o dahon ng laurel, mga 3 pieces. Guys, kailangan natin ng 4 cubes para mas malasa yung ating caldareta. Guys, optional naman yan kung di kayo naglalagay ng seasoning. Guys, kailangan din natin ng soy sauce, mga 2 tablespoon. Depende na lang sa inyo guys kung medyo gusto nyo mas maalat, pwede nyo dagdagan. So guys, kailangan natin ng evap milk. So kung wala kang available na evap, pwede rin naman cheese guys. Pampalapot ng ating sabaw at pampakreamy. So kung pwede rin naman guys yung gata ng niyog para mas malinamnam yung ating caldareta. So guys, kailangan natin ng reno o liver spread. So yung nabibili namang any brand. So 2 piraso to, tig 80 grams. Pero merong isang buo nito, malaki na. So wag yun ang ginamit natin, 1 piraso lang. So guys, yung gagawin natin sa ating baboy, lalagyan na natin, imamarinate na natin. So, lagyan na natin yung paminta. Then yung soy sauce. Then, pwede na natin siyang i-marinate. So guys, gawin natin ito habang yung ating mga patatas ay atin ang chinachop, pati yung ating sibuyas, bawang. So set aside na natin to. So mag-chop na tayo ng ating mga patatas at carrots.
So guys, gisa na natin yung ating caldareta, no? So, naglagay na ako ng mantika, no? Siguro mga 2 tablespoon na mantika yan. Lagay na natin yung bawang. Lagay natin lahat, sayang. So, hintayin lang natin maging golden brown yan, no? Uy pa lang, bawang na. Ayun, nag-golden brown na siya. So, lagyan na natin yung sibuyas. Guys, lagay na rin natin yung ating kamatis. Pwede na natin ilagay yung ating pork. So guys, lagay din natin yung ating pork seasoning. Yung ating pork Knorr cubes. Pampalasa yan guys. Pero optional naman yan lang kung ayaw nyo. So hindi muna natin siya lalagyan ng water. Mamaya na. Kasi kaya na natin siya manood yung sarap nung ating mga sangkap dun sa pork. So guys, ito siguro mga pakukuloan siya ng mga 1 hour, mga ganun. Depende dun sa klase ng karne natin. So pagka medyo may edad na, medyo mas matagal. So malalaman nyo naman na okay na yung pork natin. So tatakpan na natin. Na yung mga seasoning natin sa karne. So maglalagay tayo ng 1 cup water muna para lumambot yung ating karne. Guys, kung medyo matigas pa yung karne natin, magdadagdag na lang tayo ng tubig mamaya. So takpan ulit natin. So guys, lalagyan na rin natin yung ating bay leaf. Lagay na rin natin yung ating carrots saka yung ating patatas. So guys, lagay na rin natin yung ating tomato sauce. Kaya naluhaluin lang muna natin. Lagyan na natin yung ating bell pepper. Lagyan na rin natin yung ating evap para umapot yung ating sabaw. Ayan yung ating reno, yung magpapasarap. So guys, lagay na rin natin yung hotdog. So guys, yung iba naglalagay pa ng mga green peas. Optional naman yan guys kung gusto nyo. Tapos yung iba may nilalagay pang pickles. So pwede naman kayong maglagay nun guys. Depende sa inyo. So antayin na lang natin ito guys. Na mga 5 minutes ay luto na siya. So guys, ito na yung ating pork ribs caldareta na luto na, ready to serve na. So tikman na natin guys. So creamy niya guys. So, ganda ng pagkakaluto. So guys, tikman na natin.
Tingnan mo guys, oh. Ang creamy ng ano. Pinaka-sauce niya. So guys, kung nagustuhan niyo yung video ko, at na magandahan kayo, please subscribe to my YouTube channel. And ingat kayo guys. Thank you.